Ayan mga tayo, nakadali tayo. Wow! Ay, first time. Ang laki mga tayo. Okay. Yo! Bakoko! Ang laki oh, mga tayo. Oh, 3 fingers. Oh, tumutunog mga tayo. Ayos. Libre ulam na mga tayo. Ayos na mga tayo. Alam na. Paksiw ka ngayon. Kuya, masaya ka ba kuya? Masaya ka? Medyo. Good morning, good morning, good morning. Yan. Good morning mga katoy. Yan, kasama natin si Michael Bimurak. Tapos si Kachoy Dilmar. Kuya Ronnie oh, naging cardo na oh. Morning mga katoy. Yun. Natuloy din mga katoy yung ano natin, adventures natin dito sa may ano, Basico. Yan, sa breakwater. Marami na mga anglers dito oh. So yan mga tay, bali samahan nyo po kami dito. Grabe ang layo na nilakad namin mga tay, Diyos ko. Napakalayo. Yan mga tay, tara. Bali ano tayo, almusal. Kasi yari sana dumating dito. Sila ano, sino pa? Kabiwas, di makapunta. Kabiwas, may duty. Ayun, shoutout na lang sa mga kasama natin anglers. Susubukan ko mga tay na ano. Tatry kong mag sabiki, yung DIY lang natin. Hindi ko alam kung ano kung kakagat dun sa ginawa ko pambalot ng ano, regalo, yung ginawa kong palamuti. Gamit natin si ano, si Rambo. Mapalaban to ngayon mga toy. Mag-shoutout na pala tayo para ano, sigurado na bakbaka na mamaya. Altom's Channel, yon shoutout. Nelmida TV, yon shoutout. Joy Team Legalag Channel, yon shoutout. Easy Adventures, Jojo Mix Vlog, yon shoutout. DJ MX Vlog, yon shoutout. Ay, pasensya na nga pala kayo mati sa in-upload natin nung nakaraan. Zero kami. In-upload ko. Hindi na maulit mga tayo pag ano, pag zero rin kami dito, wala rin upload. Ito mga tayo yung ano ginawa ko pala kagabi. Yung parang style sa bikini. Ayan, ayan mga tayo. Ayan, 3. Tapos ito yung pinakang ano natin, ito yung magsasilbing drive nung ano. Ayun, sana umubra ito mga toy. Ang galing oh. Parang ano, quitis. Ginagawa mo. Yan, 3 lang na hook. Pwede na yan. Tatry ko lang ito mga toy. Pag hindi, magano kami. Ito ipapain namin pag di umubra itong sabi ko. Hipon, yan. Thank you Kachoy Delmar. Pag di naubos, luto ka. Yun mga tayo. Yan, sana bulin yan mga tayo. Mga tayo. Yan, sana umabra ka mga tayo. Para sana makadali ng dalag yan. Bakit na ano eh. Ang ganda ng langoy oh. Sayang huli na may kaliburak, hinatak siya. Pa-strike san, laki sana nakawala. Ba, lupit mag-retrieve ba? Ito matay ano sa biki ano to. Dire-diretso lang na retrieve to, di katulad pag nagano ka ganun. Wala tayong gamit ng hindi may kaliburak. Sayang no? Akala ko sumabit eh. Ganda ng langoy talaga itong ginawa ko. Ano yan? Tete. Ba't naging bilog? Wala. Oh, dala-dalawa mo. Sabi ko bang, puta titikman na eh. Puta na alam ko ayos na. Tete pala. Ay ala.
Ano to? Lovebird? Lovebird. Hello. Ay, parang lovebird nga talaga, oh. Ayan, oh. Butite. Yan ang malakas mga ano, putol ng tansi. Ay, buti di Oo. pinutol yung ano. Yan. Pag wala pa rin dito matay, doon tayo sa may ano, sa Bards na. Ginawa na namin lahat ng matay. Sayang kay Michael Burak matay. Kaya saglit lang, oh. Nakalas na naman? Ha? Ako, kumalas na naman. Mamaya mga tayo, ano, pag wala, mag-dive na lang tayo ngayon. And maiwan mo natin sila, ano dyan, sila Kuya Ronnie, tsaka si Michael Burak. Si Michael Burak mga tayo, dalawa ng strike. Ano niya, yung, pag, yung ano, maganda kasi yung lure niya kasi. Ano, metal jig yung ano niya, micro metal jig yung gamit niya. Kami dun sa may ano, sa Bards, yung spot ni ano, ni Kabiwas TV. Yun, tara, matoy. Pain natin ano, ipon. By experience naman ng bakuko, anak ko, hinahabol ka agad, oh. Hinahabol ka agad ng maliit. Oo. Ang kasama ng iba, ando sa dulo. Nakahuli na sila Michael Burak. Pakuko. Buti na lang, Kachoy Aris, di ka sumama. Kataon, ako, pagod na rin. Wala po, Di maaga pa namin mga tayo, ano pa lang, 2 oras pa lang kami. Lali mo. Lali ka, Choy. Ay, sus. Ginoo mo. Bakit sa'yo? Lovebird. Lovebird again. Ay, sus. Oh. Kuk, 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 kuk. Tumutunog pati mga tayo. Tikong to sa Bicol eh. Alam ko ito yun eh. Kasi mga tayo, ano? Alam ko kinakain to sa amin eh. Kaso ano to eh. Kailangan may tatanggalin ka lang na ano, parang nakakalason daw kasi to. anak. Nakadali na siya. Si Kuya Ron eh. Anak na. Ayan, congratulations. Yun. Ganon pa din. Pangalawa na to. Kasi pangalawa na tayo. Tikong mga tayo, tikong. Tikong sa amin to. Alam ko tikong to talaga. So, catch na tayo mga tayo. Buti di pinuputol na natin. Ito yun, tikong to yun. Yung bait ng lovebird natin. Oh. Lovebird. Ang cute naman ito. Oh. Ikaw lang pala dito, Kabiwas, kilala Kabiwas. Sana all. Di pala tayo nagpa-register dyan sa ano? Sa Bards. Di tayo makahuli mga tayo ng ano. Kahit kitang sana kahit mga pangpaksiw sana mga tayo. Maliliit, masarap yung mga isda ito, maliliit mga tayo. Nakadali na mga katoy. Si Kachoy Dilmar, oh. Okay na yan. Good size na yan. Oh. Pamaya-maya. Oh, ayos. Nakadali tayo. Ito ata sinasabi ni ano, ni Kabiwas na bakuko, no? Ayun. Bakuko. Ang laki, oh, Katoy, oh. Yung isa yung malakapas. Oh. Hapon yun. Oh, 3 fingers. Mahigit. Wala. Ano sinasabi nito? Parang ayungin siya. Isa malakapas. Yung mahaba ang dilig. Yung parang may antena. Okay. Oh, tumutunog mga tayo. Ayos. Kadalawa na si Kuya Ronnie. Ayos. Ilan ba? Sabi mo? 10. Uwi na. Makasampu raw si mga tayo. Pwede na umuwi. Nakadalawa pa lang. Nakakuha na naman.
Ay, oo nga, malaki. Ayan, malaki. Ay, oo nga, nag-improve. Yee! Ang Leos, ayos. Ang laki na yan, kuya. Ay. Parang dyan na ako Dyan lang nga tayo. Ayan na naman, oh. Dyan lang sila mga tayo. Yan, ano ba yun, yung tawag dyan? Banak. Si kuya mga tayo doon. Dami na nahuli na lalaki. Dito, kanina. Lumipat tayo dito mga tayo. Ayun mga tayo, tara. Sama ko doon sa kanila. Maganding tayo ng banak. Tara, doon tayo mga tayo. So, yes. Sana makahuli tayo malaki. Tara. Hello. Ayan, malaki. Malaki. Nakakuha si Michael Burak mga tayo. Ay, malaki-laki. Hala. Dali. Yes, ang laki. Ang laki, oh. Ang laki. Set up. Yari, sit up. Walang alam si Kabiwas. Ganito lang ang set up. Ang ganda pala ng sit up. Corona ang tinik. I-sit up natin, oh. Yan, corona yan mga tayo. Yan, agis natin. Ayan, Kachoy. Ang ganda rin yun sa'yo, Ate, nakadali tayo, Ay, first time. Ang laki, mate, oh. Okay. Dalawa, double hook. Bro, kasama yung ano. YouTube. Si kuya, nakadali rin, oh. Doon talaga sa kabila, mate, malalaki. Ang galing. Yes, thank you, Jesus. Nice. Ang dami na. Swerte yata yung ano natin ngayon na adventures natin, oh. Gagandang size, oh. Ayaw pumayag yung Delmar na. Ayan mga toy. Ayan si Kajoy Delmar. Naka ano na yan, napat. Binigyan mo na. Uuwi na nga, binigyan mo na. Naku mga katoy. Yung kissing spot natin ano lang, parang update lang. Nakailang? 10? Dito. Ito? Nakabakuko pa. Ay, nakaisang bakuko ka rin pala, no? Ayos, oh. Dalawang bakuko mga katoy, oh. Isa kami ni Kajoy Delmar. Dami, oh. Ito rin. Ito? Yung ulam lang mga toy, oh. Uy! 2 hours fishing lang yan. Nagpahinga kasi kami, mainit. Natulog kami. Ayos na mga toy, oh. Alam na. Paksiw ka ngayon. Ayos na, yan. Pinangat sa kamatis yung dalawang bako. Uy! Laging buhay pa talaga. Yun mga choy, pasensya na sa mga sulit ka choy, pasensya na tayo. Bali yung adventures natin parang update lang. Matumal yung kibit, matagal. Pasalamat tayo sa buong tropa. Yun, maraming salamat sa inyo. Kachoy Michael Burak. Yan. Kachoy Delmar. Kachoy. Kuya Ronnie, yan. Kuya, masaya ka ba kuya? Masaya ka? Medyo. Ayan mga tayo, thank you. Maraming